subscribe to my channel. And also press this bell icon. Tara pre, ngayon kita, mag-hiking kita doon. Ano kita nga? Basta! Marami pa na pare. Pero nakakailan kita. Hi na. Papaksuman. Hala, oo. Nagindot na kuan. Hala, oo. Ano daw lat pare? Hala, bird. Bird. Para yun kuan. Ano pala English bird? Kuan? Tikoy. Uy, ano ito? Ano naman nila sa nga? Marami nang hiras. Manunulay makari kita. Ah, Kita. magkano man kita nga to? Mimiling kita salag. Wala man nakatamsiyan din eh. Maya da. Kain. Anay. Ay mo darang santik. Aray, waray. Waray. Ikaw, ninilimtan kung ano Kawil, may kawil mo. Kawil tanalat na tamsi. Wala, oo, may da ko. Ah, sige niyan. Mimiling kita paon. Ano daw lang din? Linaw kid kung linaw hul. Dire, like ito, din na sa Amar. Yes! Ano tlik pa rin? Lucky? Oh, Lucky CB? oh, what? Halataan nila to eh. Bangin di nga da paggiran kuan ng tempo hapon. Siguro. Dito. Siguro na mo dit bulawan. Ano pa rin man maupay? Ano pa rin daon? Siguro layain. Ano? Laya ito. Partiad grass. Hindi naman hilaw. Ilaw. Hala! Pare! Mamay. Sa halaga hit dinosaur. Bahin ada T-Rex o to eh. Bangin na kita Jurassic Park pare. Oo. Bahin ada asya na inin sinisiring ni Ralulang ang lolo. Sing pare bangin kita din ni makuan. Pero sige na. Tara. Mag-isog kita. Butlaw. Tay. Makakato kami kunta. Ngayon ka mo, Toy. Di ba ka maaram nga? Marawat hindi nga lugar. May dani yung mga dara nga. Protection iyo lawas. Pagkakatay. Baa. May dako didi. Panguntra itong mga magraot. So kadaya. God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel, and all that I'm worth. Adi. Duduha ini. May niyo kwarta. Oh, may ada. Pero Sige, matasay. 150 ni. Duha. Ito niya. Panguntra ito. Mga karautan. Adi. Kanang kaupayan ini. Pinutos ko pa ito nga dirila mag-expire. Pero ito no to tutumanot niyo sa sementeryo. Usa ka adlaw. Makukuanat niyo kusog iton. Pero man ini, tay. 150 duha. 152. Oo. Anay daw tay. Ano man tat kondisyon hini? Banga niyo. Para hingatid ka upayan? Oo, ngayon makakuha ka karautan, makalikay. Hala pa rin Manila, kikita ko. Earth. Asya ito net Oh. picto. Makusog. Oo. Pero ito tayo 150. Duha 150. Pare kapti, babay lang tayo tatay. 150. 150. Sakto na tatay. Ha? Oo. 150. 150. Oo, 150. Bagsik Sakto. daw ano, tay. Salamat. Kada naman, makadin na kami. Maginay ka mo. Sige po. Huy! Yan na daw. Pag tumingin ka, akin ka, pwede ba lang ako'y lingunin? Konting suyap mo lang ako, ay agad. Oh, tay. May dako na ingalimtan. Sana ka magtuman, may niyo babation. Itiyo babation, sugad din eh. Pero kung mag-isog ka mo, ayaw ka mo kadlok. Kayat niyo. Mag-isip kita, di ba? Oo. Sige. Papakagpong ko rin dito ko ano. Takmasil man. Man? Di ba kaya natin? Oo. Kita tang. Pagsingat mo, pag ginay ka mo. Sige
Sige, salamat tang, kamo gyapon. Salamat. Damo nga 150. An, Roman. Hindi ko na yun kaya. Karon ginubutan ko. Nakana na Kamula na Kaya ano pare kung naman pa ko kayo. Tatlo ka kita magkaya. Kaya. Hindi magastuhan kita. Kaya ugad. Tara pare, kaya ito mag-isog kita. Hindi kita. Anay, mapadayong kita. No. Putak ka, ikaw lang ngayon. Ha? Sige pa rin, sige. Enten tugad na tugad. Tugad mo. Don. Action. Ano ba ini? Kota. Ano na? Di ba? Kaya ka duli ni Pagkuman. Ha? May suga? Yan. Pre, parang kinukul pa ako. Kaya ka duli ni Pagkuman. May suga? Mga kasungga. So, ayan guys, ngayon, shoutout kami. So, may Aga, shoutout admin. Okay, shoutout po sa lahat ng mga sumusuporta dyan sa Aga TV channel. Sana po, huwag po kayong magsawang sumuporta sa aming channel para mas lalo kaming ganahan gumawa ng mga bagong vlog. So, by the way mga kasungga, ito ngayon yung bago naming upload. So, panoorin nyo po. Huwag nyo pong i-skip yung ads kasi importante po sa amin yun. Siyempre, tapusin nyo po yung video kasi pag natapos nyo yung video, malaking bagay po yun sa amin. Okay, so thank you po. Okay, Shout out nyo! Shoutout po kay... Shoutout pala para kay Para kay Rosalinda dyan sa akin napundan. Keep beautiful always and cash ko ikaw. Tapos shoutout Chris Basilides. Shoutout Revolution. Shoutout to all na watchers. Always watch this movie because it is funny and it will make the day of it gladness to yours. Thank you all. Love you. Sup mga kasunggab, okay pa, special shoutout po ako ngayon sa aking mga classmate. Okay, shoutout nga pala kay Kuya Patrick Roca. Shoutout po kay Kuya Michael Nabella. And then shoutout din po kay Kuya Jomar Campbell. So yan po, salamat po sa inyong tatlo sa inyong pangsuporta sa aking channel. At
nilipan nyo pa talaga sa TV para makita lang. So yun po, nandito yung tatlong to. Dito po sila. Shoutout po sa kanilang tatlo.